Na, kain. Ay, very good talaga. Nakakahiya man mga kasinag, pero ito lang ulit ang hihingin kong tulong sa inyo mga kasinag na gusto kong mapaayos itong simbahan namin. Hindi lang para sa akin mga kasinag, ito kahilingan na rin ng aming sityo. Mga kasinag, good morning. Madulas. Madudulas pa ako mga kasinag. Palibasa tag-ulan kagabi. Hanggang kaninang umaga. Na-update ko pala kayo ngayon kay Pagaspas. Ay, sarado pala itong kanyang berbintana. Sinasarahan ko mga kasinag para hindi siya lamigin. Ayan. Good morning! Kumusta ka na? Ha? Masaglit lang ha, kakatayin kita ng manok. Ano? Ha? Ano ba? Iba ang tingin ni Pagaspas sa ating camera. Galit siya. Kala ni Pagaspas mga kasinag ay pagkain. Pagkain yung camera. Mga kasinag, kakatay muna ako ng manok. Pakain ni Pagaspas. May nahuli na akong manok dito. Nandito sa kulungan. Kakatayin ko na lang. Native. Wala kaya tayong isda ngayon. At si Pagaspas hindi malakain ng isda. Kaya manok ang ipakain natin. Mga kasinag, nakapagkatay na tayo ng manok. Ayan hita ng manok. Native chicken. Ipakain natin kay Pagaspas. Pasensya na kayo mga kasinag, nahulaw pa lang ang ulan. Kakaiba kasi ang panahon dito sa amin. Simula kahapon hanggang ngayon, sige ang ulan-ulan. Pagaspas, good morning. Ayan masaya si Pagaspas. Nakakita. Ito masaya si Pagaspas ngayon. May manok siya. May manok siyang pagkain. Ayan. Pagaspas na, kain. Ay, very good talaga. Very good yan. Ay, gutom na talaga, gutom na. Sige, nakain lang. Mahina talaga yung isang paa niya. Paborito niya talaga ang karne mga kasinag. May dugo-dugo pa yan. Gustong gusto yan ni Pagaspas. Sige, nakain na. Kumain ka dyan at alisin ko itong mga buto-buto na ito na pinagkainan mo. Sige na, kain lang. Yun, very good. Matibay ng kumain to. Makunat yung karne. Dawat pala hiniwa-hiwaan ko. Kaya mong utay-utayin yan. Ang tuka mo naman kagaya ng tuka ni Bagwis. Ay, matibay. Kayang-kaya pala mga kasinag. Naubos mo na ang pagkain mo. Ay, very good. Naubos na. Ayun mga kasinag, buto na lang yung nasa baba. Naubos niya yung isang malaking hita ng manok. Very good talaga si Pagaspas. Ay, mahikab-hikab pa. Ay, busog talaga. Very, very good na yan. Mga kasinag, gumanda ang panahon. Ayan Yan, nakita nyo? Sumikat ang haring araw. Mamaya mga kasinag, aalpasan natin si Pagaspas. Bago ko alpasan mga kasinag si Pagaspas, may ipapakita muna ako sa inyo na napaka-importante mahalaga. Napaka-importanting mahalaga. Ayun ang ipapakita ko sa inyo. Samahan nyo muna ako mga kasinag ha. Mga kasinag, ito yung ibig kong sabihin. Kanina na sinasabi ko sa inyo na may ipapakita ako sa inyo. Ito mga kasinag ang aming simbahan. Kung makapansin nyo mga kasinag, pagpasok pa lang dito puro tubig na. Yan. Tapos yan yung kataasan niya
Ito mga kasinag yung sinasabi ko kanina na gusto kong ipakita sa inyo. Kasi nga mga kasinag, maglalambing po sana ako sa inyo mga kasinag na matagal na naming hinahangad na mapalitan ng bubong itong aming simbahan. Sana mapagbigyan nyo uli ang aking kahilingan. Hihingi po ako ng tulong sa inyo mga kasinag para mapalitan ng bubong ang aming simbahan kasi nagtutulo na. Lalo na pag nagmimisa si Father, pag umuulan, tumutulo mga kasinag. Kaya yun lang po ang hangad ko. Bago magpista sana, gusto ko mapalitan ito. April 26, 27 ang pista dito mga kasinag. Kung makapansin nyo mga kasinag, yung mga kahoy niya, yan bulok na rin. Bulok na yung mga kahoy niya, gawa ng tulo mga kasinag. Yung tubig na galing sa taas, tas mga butas-butas na yung yero. Yan yan, ano na siya. Matagal na po kasi itong simbahan na ito. Tingnan nyo mga kasinag yung tulo Yan, basa na dito, umaagos dito Tapos shoutout pala sa nag-sponsor ng bago naming santo. Ayan mga kasinag, si San Vicente Ferrer. Pitoy, kasama ka pala dito. Natulog pala dito Hayaan lang na nababasa. Natulog mga kasinag, basa-basa Tumutulo galing dyan Ayan, butas-butas na Siya nga pala mga kasinag, birthday pati ng anak ko, panganay. Nagtirek siya ng kandila dito sa aming simbahan. Birthday niya kasi ngayon. Anong wish mo? Sana kadakan pang blessing mo tapos palis kita healthy. Dito sa simbahan natin wala kang wish? Sana maayos na. Mga kasinag, maglalambing po talaga ulit ako sa inyo. Nakakahiya man mga kasinag, pero ito lang ulit ang hihingin kong tulong sa inyo mga kasinag na gusto kong mapaayos itong simbahan namin. Para sa simbahan na lang mga kasinag. Shoutout pala kay Mr. Binigalang. Si Mr. Binigalang mga kasinag, nagpadala dati siya sa akin na pambili ng damit. May clothing dati ako mga kasinag, kaso lang hindi ko na pinagpatuloy. Nagpadala siya sa akin ng 5,000 para sa clothing na damit na yon. Kaso hindi nga natuloy mga kasinag. Ang ginawa na lang niya, binigay niya sa akin yung 5,000. Sabi ko nga, yung 5,000 na yun mga kasinag, yun na lang ang dadagdagan natin na para makabili tayo ng yero. Yung binigay na sa akin na 5,000, dito ko lang ilalagay sa simbahan mga kasinag para mabilihan ng yero ito at maayos. Kung mapapansin nyo mga kasinag, butas-butas na, tapos itong kahoy mga kasinag, yung nyug lang yan yung kukulamber mga kasinag, bulok na yung iba. Kaya ito lang po talagang hinahangad ko mga kasinag na maayos ito bago magpista. Sa may mga buting puso dyan, sa mga nakakalog sa buhay, mga kasinag, ito lang po ang tanghiling ulit sa inyo. Ikutin natin mga kasinag, ipakita ko sa inyo. Mga kasinag, ito po ang kabuuhan ng aming simbahan. Kung mapapansin nyo mga kasinag, itong haligi niya, nag-ano na rin, nagtagkalan na yung mga simento niya, tapos yung bakal naglabasan na. Dito sa gilid naman na ito, butas-butas na yung yero, tapos sira na yung mga kahoy. Ayan mga kasinag Tapos dito naman sa kabila, dito ito, ganun din mga kasinag bulok na yung mga kahoy. Ayan, sira na rin yung yero. Tapos yung mga upuan mga kasinag, kung mapapansin nyo, sira-sira na rin yung aming mga upuan. Yan iilan pa lang itong mga upuan na plastic dito na nauutay-utayan nila. Pero hindi pa lahat, sana lahat maganyan na sana. Kasi sana gusto ko sana mapalitan na ito. Ayan, yung mga upuan na ito. At kasi sira na rin mga kasinag, pagiwang-giwang na rin yan Tingnan nyo naman sira na. Tapos yung mga bintana namin, nagtipakan na yung mga simento. Ayan kung mapansin nyo. Kaya mga kasinag, ito lang po talagang hiling ko ulit sa inyo. Hindi lang para sa akin mga kasinag, ito kahilingan na rin ng aming sityo. Gusto nga namin maayos ang simbahan na ito. Ang dagdagan na lang natin mga kasinag, yung 5,000 na pundo para dito. Kasi may 5,000 sa akin dati mga kasinag. Matagal na yun mga kasinag, yung 5,000 na yun na binigay sa akin last year pa. Yun ang naisip ko na dito na lang ilaan sa simbahan para madagdagan mga kasinag. Kaya sa mga nakakaloog sa buhay dyan,
sa may mga busilak ang puso. Muli po akong kakatok sa inyo mga kasinag para po sa amin sa kahilingan ng aking mga kasityo na mapaayos ito. Tapos ito siling pala ito mga kasinag, hindi na rin nagana yan eh. Bilang na lang ang naganang siling pan dito, parang ito na lang. Ayan, 3. Kaya hindi rin nagana ito. Iyon lang. Oo, tapos yun. Tapos yan, tama, yan yung dalawa lang na yan. Itong dalawa lang palang ceiling fan ang nagana. Sana mga kasinag, mapagbigyan nyo po ang aming kahilingan. Na kahit nag-uulan sana, na pag nagmimisa si Father, hindi tumutulo. Para pag nagsisimba kayo mga kasinag, hindi naman kami iisog ng iisog kung saan saang gilid na hindi natulo. Habang nagmimisa kasi si Father, tumutulo talaga itong mga kasinag. Nagtuturulo yung mga bubong niya. Ito lang po talagang hangad namin na maayos itong simbahan namin. Sana nga ang plano ko at kung papalarin at maraming tutulong bago mag-April 26-27, sana mabaguhan na itong bubong ng aming simbahan. Maayos na po sana. Ayan mga kasinag, sana mapagbigyan nyo po ang aming kahilingan. Sa mga nakakaluwag dyan at sa may mga busilak ang puso, sana mga kasinag, tulungan nyo ako. Ilalagay ko lang po sa baba ng comment section ang aking GCash number or i-message nyo po ako mga kasinag sa aking Facebook page na Emboy Uragon. Sa lahat po ng tutulong at sa lahat ng magpapaabot ng tulong, maraming salamat po talaga mga kasinag, alang-alang po sa aming simbahan dito sa aming sityo. Kada Sunday mga kasinag may misa po dito sa amin. Kada linggo may misa po dito. Kahit sityo lang ito mga kasinag, every Sunday may misa po dito. Kaya yun lang po ang hangad naming mga taga-sityo na maayos po talaga ang aming simbahan.